ating gagawing video ngayon is mag-unboxing tayo ng ring light. Ay. Hello, what's up mga idol? This is Ricky Kasalang Vlog and welcome back to my YouTube channel. Ayan guys. Medyo hindi tayo makapagsalita ng maayos kasi makatulog na yung mga tao dito ngayon sa bahay. Ang oras kasi dito is 23:58 ng gabi dito sa Dubai yan. So ayun, ang ating gagawing video ngayon is mag-unboxing tayo ng ring light. Ayun. Oh, meron na tayong ring light, guys. Meron na tayong ring light. Makakapag-TikTok na rin, pero ang tagal ko na rin hindi nakakagawa ng bagong video sa TikTok. So, eto na. Meron na tayong ring light. And, ito na yung ano niya, paa niya yata to. Ito na yung paa kasi masyadong mahaba. So, ayan. Bubuksan na natin siya. O, ito nga yung paa niya. Fairness ha. Mabigat siya. Bakal. Bakal siya guys. Ayan. O, diba? Bakal. Parang maganda siya. Ang galing. Ang ganda oh. Ay, teka lang, baka masira. Sabi yung marimar. Hala, ano ba to? Hindi ko alam kung paano siya buksan. Diyos mo yung marimar. Nakakatakot siya kasi baka mamaya masira. Siguro ganito naman. Tama no? Hala, hindi ko alam kung tama to. Guys, tama ba yung ginagawa ko? Diyos mo yung marimar. Ayun, tama. Bumubukas siya. So, ayan, ganyan siya. Diba? Bakal siya guys, bakal. Maganda siya, magandang klase. So, ayan, ito na rin yung ring light. Bubuksan na rin natin siya. And maganda din oh, nakakatuwa siya kasi may tatlo siyang kung gaano siya kahaba. Ayan. Dalawa lang pala. Ayan, ganyan siya kataas. Ang ganda eh. Maganda siya. Ay, Diyos ko po. Nakakatakot. Baka masira. Ay, puti. Oh, ang galing. Tignan mo siya guys, oh. Tignan mo, mayroon pa talaga siyang lock. Ang galing, maganda siya, may lock siya, oh. Kung gusto mo, kapag hindi mo siya gagamitin, so pwede mo siyang i-lock yan. Para hindi makatusok. Hindi siya makatusok. Ayan, buksan na rin natin to. Excited na ako dito sa ring light. Ganda. Kaso hindi ko alam kung ilan siya. Yan, makikita natin yan mamaya. Okay, may nakalagay dito na the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video streaming etc. It has the function of fill light, beauty face, beauty eye, brightness skin, etc, etc. It can also adjust for 3 color. Okay, 3 colors lang talaga din siya. Meron akong nakikitang ganito pero maraming light eh. Ayan, 3 colors temporary. Nasaan na ba ako? It can also adjust 3 colors temperature and according your favorite to adjust various shade and
is equipped with a variety of heights and angles in use with frame which is a beauty weapon. Ayan. Ang pangit ko magbasa. So, ayun na nga. Ayan na yung ating ring light. Ayan, USB din siya. Ayan. Mabuti na lang meron akong extra. Ayan, na ganito. Adapter ng USB. So, ayan, may pangalan ko pa. Ayan, may extra ako. So, magagamit natin yung ring light. Ayan. Tapos, meron siyang holder ng cellphone. Ayan, ayan, holder ng cellphone. And then, dito mo siya ikakabit. Ayan, dito mo siya ikakabit, guys. Yung holder. Ayan, ganyan. So, ayan. Try na natin siya. Paano ba i-assemble to? Ano ko ba to? Hindi ko alam. Wait lang. Wala. Wait. Hindi ko alam. So, yan. Ganyan lang siya. Ayan. Hindi natin siya masyado ipupush kasi baka masira na naman siya. Diyos mo yung marimar. And then, yan. Buksan pala natin ito. Yan, pa ganyan. Yan, ganyan yung setup niya. Ganyan. Tapos, sok-sok lang natin to dito. Yan. Yan siya. Ayan. So, ayan na. Fix na siya. Tapos, kakabit natin siya dito sa pinakatuktok. Ayan. Yung marimar, nakakatakot naman yan dito kasi baka mamaya masira. Ba't ayaw ayaw niya. Ayan, ayan, okay na siya. So, ayan. Ayan na siya. Nakafix na siya. Ayan. Ito siya. Nandito kasi tayo sa kwarto kaya medyo alam mo na. Ayan. Ayan na siya yung ring light. So, tingnan natin kung gaano kalakas ang ano niya. Ilaw. Ayan. Tapos, gamitin natin yung adapter. Ayan. Tapos, isasaksak ko na siya. Wait lang. Ayan. Tapos, pwede natin siyang buksan. Ayan. Ito yung power on niya. Ay! Ayun no. Umiilaw no. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. Baka masira natin. Then, meron siyang minus tsaka plus. Ito yung minus, ito yung plus. So, hindi ko alam kung paano ito. Ayan, kung papakita ko sa inyo. Plus, plus, plus. Ayan, medyo tumitingkad yung ilaw niya. Tapos kung gusto mo siyang bawasan,
Ayan, nababawasan na siya. Ayan, ganyan siya. Ayan, plus, plus, plus. Ayan. So, pwede natin siyang palitan. Mayroon dyan na switch yan. Switch para mapalitan yung ilaw. So, ito na yung first nating ilaw. So, pangalawa. Ayan, yan yung pangalawa natin. Ayan, pwede natin siyang bawasan din. Tapos, meron ding lakas. Yan, kung gusto mo, kung gaano kalakas ang gusto mo. Tapos, may pangatlo. Ito na yung pangatlo. Ayan, yung puti. Puti lang siya. Yan, tapos yan, pwede siyang bawasan din. And, pwede rin siyang laksan. So, yun. Yun. Yun yung pangatlo. Then, ayan na. Yan na yung mga ilaw-ilaw natin. O, diba? Ayan na. So, yun. That's it, guys. Thank you for watching, and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. See you!